Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manoy Naldo. Taong 1982, Trento, Agusan del Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 80 na itong si Manoy Naldo. Nag-iisa lang siya noon sa buhay at kasalukuyan siyang nakikitira sa kanyang kababata. Kaya siya umabot sa ganoong sitwasyon, gawa ng noong kabataan niya, kabilang siya sa isang grupo na kilala sa tawag na mga kabalyero. Ang bawat kaanib ng samahang yon, hindi pinahihintulutang mag-asawa o gumawa ng mga makabundong bagay sa kadahilanang naniniwala sila nagpapahina yon sa kanilang mga karga. Bale, ang mga kabalyero kasi, isang grupo ng mga antingerong ang tanging hangarin, maglakbay, pumanhik sa iba't ibang lugar para pumatay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kadalasan, binabansagan silang mga mersenaryo ng mga nakakakilala sa kanila, pero si Manoy Naldo na mismo ang nagsabi, hindi sila tumatanggap ng anumang uri ng bayad. Bale, ginagawa nila yon ng libre, alinsunod sa kanilang paniniwala. Dagdag pa ni Manoy Naldo na magmula noong naitatag ang kabalyero, wala ni isang kaanib nila ang kumuha ng kahit isang kusing sa mga pamilyang kanilang natulungan. Para kay Manoy Naldo at sa 8 niyang kasama, isang karangalang maituturing ang ganoong gawain. Sa halos ilang dekada niyang pananatili sa poder ng kanyang kababata, naging maayos naman ang lahat. Hindi naman sila nagkakaroon ng mga hindi pagkakaunawaan, gawa ng sila lamang at ng nag-iisa nitong anak na lalaki ang magkakasama. Matagal na kasing namatay ang asawa ng kaibigan niya, kaya tatatlo na lamang silang natira sa bahay nito. Nagkakasundo naman sila, lalo pat alam nila kung papaano pahahalagahan ang bawat isa. Sa oras kasi na may trabaho noon si Manoy Naldo sa bukid, ang anak naman ng kaibigan niya ang nakatoka sa mga gawaing bahay. Ganon din ang kanyang ginagawa tuwing hindi siya nagsasaka. Sa pagsapit ng Enero noong mismong taong ito, kasalukuyan ang naghahanda ang kanilang mga kasamahan para sa nalalapit na gapasan. Si Manoy Naldo noon, bilang isa sa pinakamatanda sa kanilang grupo, isinama sa mga magsasakang gumagapas ng mga magagandang uri ng binhi. Medyo naawa rin kasi sa kanya noon ang may-ari ng lupa, kaya bilang pagbigay tulong na rin sa kanya, binibigyan siya nito ng lamang kumpara sa iba. Wala namang nagagalit noon kay Manoy Naldo, gawa ng maayos naman ang pakikitungo nito. Sa katunayan, ang mga kapwa niya pa magsasaka ang nagsulong ng bagay na yon para lamang mapansin siya ng taong pinagsasakahan nila. Lumipas pa ang 2 araw, nag-umpisa na nga ang kanilang pag-aani ng palay. Yon ang kanilang pinagtutuunan ng pansin noon, gawa ng sa mga susunod pang araw, mag-aani rin sila ng munggo at kakao. Sa pag-alis ni Manoy Naldo sa kanilang pamamahay, bitbit niya noon ang iilan niyang panggapas at mga taling itatali niya sa mga palay na maaani niya. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating niya noon sa baryo, agad naman siyang nakita ng anak ng kababata niyang tinutuluyan. Nang magkatitigan silang dalawa, dali-dali naman yung naglakad papalapit sa kanya habang nagwiwika ng, "Tang, hindi mo ba kasama si tatay? Kanina ko pa kasi siya hinihintay." Nang marinig naman ni Manoy Naldo ang sinabi nito, napailing naman siya habang sumasagot sa pamangkin niya ng, Hindi ko kasama ang tatay mo, Noy. Pagkagising ko kanina, ako na lang mag-isa doon. Bakit ba? Gagapas din ba si Goryo? Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na makikigapas din pala ang dalawang yon.
Ayon sa anak ng kaibigan niya, sa kabilang baryo sila hahanap ng magagapasan, gawa ng nakakahiya naman sa mga kasama ni Manoy Naldo kung magpupumilit pa sila na doon ay makigapas. Dagdag pa nito na marami ring kakilala ang kanyang ama sa lugar, kaya na may nasisiguro niya na hindi sila uuwi ng walang dala. Matapos naman itong makapagwika, agad naman yung nagpaalam sa kanya. Si Manoy Naldo naman noon, dali-dali nang pumunta sa palayan para maghintay ng oras ng gapasan. Pagtungtong noon ng 7:00 ng umaga, naging abala na sila sa paggapas ng palay. Habang abala si Manoy Naldo noon sa kanyang ginagawa, meron naman siyang napansing kakaiba sa mga kasama niyang magsasakang nagtatrabaho malapit sa kanya. Kakaumpisa pa lang ng anihan pero pansin na niya ang baho ng pangangatawa ng mga ito. Nasipat niya ring pinagpapawisan na ang mga taong yon kahit ilang metro lamang ang nilakad nila mula sa tahanan ng may-ari ng lupa. Sa unang tingin ni Manoy Naldo, alam na niyang aswang ang mga nilalang pero minabuti niya pa ring magsawalang imik. Para sa kanya, mas mainam na hayaan na lamang ang mga ito, lalo pat tapos na rin siya sa kanyang serbisyo. Hanggat wala rin siyang nakikitang naaargabyado, hindi siya gagawa ng paraan na maaaring magdulot ng kaguluhan sa kanilang baryong tinitirahan. Makalipas pa ang ilang oras ng pagtatrabaho, marami na siyang nakikitang magsasakang nagpapahinga sa gilid ng palayan. Ang iba sa mga ito kumakain na, habang ang iba naman nag-uusap kung papaano nila matapos ng mabilis ang kanilang mga trabaho. Si Manoy Naldo naman noon, walang ibang ginagawa kundi ipagpatuloy ang kanyang nasimulan kahit tirik na tirik pa ang araw. Maya-maya pa, nang medyo nakaramdam na siya ng pagod, pinili niyang magpahinga sa mismong harapan ng mga palay na kanyang ginagapas. Dahil dito, dali-dali naman siyang nilapitan ng kasama niya roong magsasaka habang nagwiwika sa kanya ng, Manoy Naldo, magpahinga na ho kaya muna tayo. Mag-iilang oras ka na ring nagtatrabaho eh. Matanda ka na ho. Baka mamaya, kung ano pa ang mangyari sa inyo dyan. Nang marinig naman ni Manoy Naldo ang sinabi ng kasama niya, napangiti lang naman siya habang dahan-dahang tumatayo. Sa pagdating nila noon sa lilim ng isang puno, maigi nilang pinagmasdan ang mga kasama nilang gumagapas kahit tirik na tirik pa noon ang araw. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa grupo ng mga aswang, napansin niya yung nakatitig sa kanila na parang meron yung iniisip na masama. Matapos naman niya yung masilayan, kampante naman siya roong nakipagtitigan hanggang sa nasipat niya ang pinakamatanda sa mga ito na dahan-dahan ang naglalakad papalapit sa kanila. Dahil dito, agad naman siyang tumayo at walang takot na sinalubong ang matandang yon. Inabisuhan niya rin ang kanyang kasama na wag nang sumugod sa kanya nang sa gayoy hindi na nito marinig pa ang kanilang mapag-uusapan. Paglapit naman ni Manoy Naldo sa nilalang na yon, mahinahon naman niya yung binate habang tinatanong kung ano ang pakay ng mga ito sa kanya at sa kanyang kasama. Pagkarinig naman ng matanda sa sinabi niya, ngumisi lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, Huwag ka na ngang magkunwari pa, Naldo. Kilala ka namin. Kahit anong gawin mo, hindi mo mapagtatakpa ng dati mong pagkatao. Mahina ka na pero nang uudyok ka pa. Huwag mo sanang kakalimutan. Malaki ang nakapataw na pabuya sa mga kagaya mong kabalyero. Ganun ba? Huwag mo kong sisindakin. Matanda man ako sa paningin mo, pero hindi pa nalilimot ng katawan ko kung ano ang ginagawa ko sa mga katulad mo. Magdahan-dahan ka sa pananalita mo, tanda. Baka kung anong magawa ko rito sa inyo,
Seryosong sagot naman ni Manoy Naldo. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang dali-dali naman niyang pagtalikod sa harapan nito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, minabuti na niyang ipagpatuloy ang kanyang paggapas nang sa gayoy makauwi na siya, bitbit ang parte niya. Habang abala siya noon sa kanyang ginagawa, panay naman ang pagramdam niya sa mga nilalang na yon. Kahit kasi nakatalikod siya, malakas ang kanyang kutob, pinagmamasdan siya ng mga ito. Lubos naman yung ikinatuwa ni Manoy Naldo sa kadahilanang nagagalak siya ng husto kapag merong mga nilalang na nangmamaliit sa kanya. Kinahapunan, matapos ang nangyaring kapasan, kasalukuyan na silang naghihintay ng kanilang parte sa tahanan ng may-ari ng sakahan. Habang paisa-isa sila nitong tinatawag para kumuha ng parte ng ani, pansin na pansin naman noon ni Manoy Naldo ang pag-uusal ng mga aswang di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Kahit punong-puno ng ingay ang paligid dahil sa pag-uusap ng kanyang mga kasama, nangingibabaw pa rin ang mga buhay na salitang pinakawalan ng mga ito. Ayon sa kanya, na kung hindi siya nagkakamali, tanging siya lamang ang nakakarinig ng mga katagang yon. Sa lahat kasi ng mga nakigapas noon, siya at ang pamilya lamang ng mga aswang ang merong kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Sa pagsapit ng 6:00, natapos na nga ang nasabing hatian. Dahil sa medyo marami ang naani noon ni Manoy Naldo, kung kaya't nakapag-uwi siya ng 2 sako. Ang anak ng kaibigan niya noon ang pumasa nito para naman kahit papaano hindi na siya gaanong mahirapan. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nangyaring kapasan buong maghapon. Noong una, wala naman siyang nararamdamang kakaiba sa paligid, pero sa pagdating nila noon sa parte ng daan na merong matataas na talahib at kakahuyan, doon na unti-unting nagbago ang kanyang pakiramdam. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, meron naman siyang napapansing kakaibang presensya na sumasabay sa hangin. Dahil dito, halos hindi na niya maintindihan ang kanilang mga pinag-uusapan. Maya-maya pa, pagsilay niya sa isang kakaibang aninong bigla na lamang dumaan, agad naman siyang tumigil habang maiging pinagmamasdan ang buong paligid. Paglapit naman ng anak ni Goryo sa kanya, agad naman yung nagtanong, subalit bigo niya yung masagot. Nang akmang maglalakad na ito, mahigpit naman niya yung hinawakan sa manggas, sabay wika roon ng, "Huwag kang lalayo sa akin." Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang binata kundi ang sumunod. Matapos yan, doon na nila pinagmasdan ng daan hanggang sa dumating ang puntong meron silang nasilayang kuba na dahan-dahang naglalakad papalapit. Nung malayo pa ang nilalang na yon, pangisi-ngisi pa ang anak ni Goryo. Pero nang medyo malapit na ito, napalitan ng takot ang masaya niyang pagmumuka. Pagkabungad kasi ng kuba sa kanila, doon nila nakita ang napakapangit nitong itsura. Bukod sa meron yung mahabang buhok, kulukulubot na rin ang katawan nito at meron na itong namumuti na mga mata. Nakausali na rin ang iilan sa mga buto ng nilalang, indikasyon na matagal na panahon na yung walang buhay. Dahil sa pangyayari, agad namang nagtago sa kanyang likod ang anak ni Goryo, nanginginig ang buong katawan dahil sa takot. Panay na rin ang pagtatanong nito kung ano ang nilalang na yon, ngunit hindi ito gaanong pinagtutuunan ng pansin ni Manoy Naldo. Basta ang mahalaga para sa kanya, nasa tabi niya ito. Maya-maya pa, pagbuka ng bunganga ng nilalang na yon, agad naman siyang umihip ng usal ni San Miguel sa kanyang hintuturo na siyang naging sanhi upang mapaatras ng bahagya ang nilalang. Pagsilay naman ni Manoy Naldo na akmang tatakbo na ito papalayo,
Dali-dali naman niya yung hinabol hanggang sa tuluyan niya na yung naabutan. Pagbagsak nilang dalawa sa lupa, walang pagdadalawang isip naman niya yung pinatawan ng tigalpo sa katawan, sabay tarak ng hintuturo niya sa mismong dibdib nito. Matapos ang pangyayari, nangisay na lamang ang nilalang na yon hanggang sa tuluyan na yung mawala ng buhay. Nang akmang tatayo na siya, bahagya naman siya noong natigilan matapos siyang makaramdam ng mabigat na presensya sa kanyang likuran, kung saan naroon ang anak ng kanyang kababata. Pagsilay niya rito, doon bumungad sa kanya ang dalawang aswang na nakatayo. Hawak-hawak ang binatang halos walang magawa maliban sa manginig dahil sa takot. Pagsilay naman ni Manoy Naldo sa pangyayaring yon, kampante naman siyang naglakad papalapit sa mga ito habang mariin niya yung binabalaan na huwag gagalusan ng batang yon, gawa ng kung gagawin nila ito, sisiguraduhin niyang wala nang iiral sa angkan nitong pinagmulan. Nang marinig naman ng dalawang nilalang ang kanyang sinabi, umangi lang naman yon habang sumasagot sa kanya ang isa sa mga ito ng, At bakit ka namin susundin? Naldo, hindi ka Diyos. Kagaya ka rin naming mortal na naninirahan sa mundong ito. Pagkarinig naman ni Manoy Naldo sa sinabi ng nilalang na yon, dahan-dahan naman siyang dumukot ng isang maliit na bato, sabay asinta rito. Nang masipat naman ng nilalang ang kanyang ginawa, hindi naman yun umilag sa paniniwalang baliwala naman ang batong kanyang binitawan. Subalit, lingid sa kaalaman nito, hindi ang bato ang dapat nitong katakutan. Sa isang iglap, bigla na lamang yung bumagsak sa lupa, namumuti ang mga mata, tapos nangingisay na. Sinubukan pa yung iligtas ng kasama nito sa pamamagitan ng pagsuka niya rito ng kanyang laway, pero hindi yun sapat para mabasag niya ang napakalalim na pinakawalang usal ni Manoy Naldo. Pagkaraan lamang ng ilang minuto, tumigil na rin yun sa paghinga, dahan-dahan nang naaagnas ang buong katawan, indikasyon na yon ay patay na. Matapos naman yung masilayan ng kasama nitong aswang, walang pagdadalawang isip naman yung tumakbo papalayo na siya namang pinili niyang hayaan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dali-dali naman siyang lumapit sa binata na halos panghinaan na. Upang magkaroon na yon ng lakas para magsalita, itinaas niya ang bakod at puder nito nang sa gayoy magawa nitong mabasag ang dala na tigalpo ng mga nilalang. Maya-maya pa, awa naman ng Diyos, nakapagsalita na yon kahit papaano. Dahil sa pangyayari, minabuti na muna niya yung iuwi para ipaalam sa kanyang kaibigan ang mga nangyari. Sa pagbalik nilang dalawa sa kanilang pamamahay, agad naman niyang ipinaalam kay Goryo ang insidente. Dahil dito, labis-labis na lamang ang pasasalamat nito sa kanya. Dahil kung hindi sa ginawa niya, nasisiguro nitong patay na ang anak niya. Dagdag pa nito na, hindi na mahalaga ang mga tinamong kalmo nito sa likod dahil sa hindi naman yun nakamamatay. Subalit, nang marinig ni Manoy Naldo ang sinabi ng kaibigan niya, seryoso naman siya roong sumagot ng, Alam kong hindi yan nakakamatay, Goryo. Pero binantaan ko ang mga demonyong yon. Sinabi ko sa kanila na sa oras na galusan nila ang batang ito, uubusin ko ang kanilang lahi. Kapag hindi ko yun tinupad, magmumukha kong isang katawa-tawang sinungaling sa kanilang lahat. Matapos naman niyang makapagwika, agad naman siyang tumungo sa kanyang silid para kunin ang dalawa niyang bukod tanging armas. Paglabas niya mula roon, nasipat siya ng kaibigan niya, nakasuot ng isang mahabang kulay kayumangging kasuotan na merong talukbong. Sa bawat parte ng kasuotang yon, kitang-kita nito ang lahat ng usal na pinagtulungang buuin ng bawat miyembro ng mga kabalyero. Meron din siyang sinturon na gawa sa isang lubid na ayon kay Manoy Naldo,
pinagtagpi-tagping gininto ang buhok ng mga tikbalang. Sa kanyang kanang kamay, nasipat ng kaibigan niya ang isang kulay itim na krus na kanyang dala-dala. Pagkatitigan nilang dalawa, agad namang lumabas si Manoy Naldo para hanapin ang nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang oras na paghahanap, nakarating siya noon sa ikatlong baryo na halos milya-milya ang layo mula sa kanila. Ayon sa kanya na, kapag suot niya ang kasuotang yon, lahat ng limitasyon ng kanyang katawan ay bigla na lamang nawawala. Ultimo ang kahinaang dulot ng kanyang katandaan, hindi niya na yon nararamdaman pa. Habang nagmamasid siya sa buong paligid, wala naman siya doong nakita maliban sa mga bahay na kanina pang nakasara. Kahit napakatahimik sa lugar na yon, hindi siya gaanong nagpakakampante sa kadahilan ng malakas ang kutob niya. Doon naninirahan ang nilalang nananakit sa pamangkin niya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa paligid, doon niya nasilayan ang dalawang bahay na nakatayo sa isang tagong-tagong lugar. Pagsimoy naman sa kanya ng hangin na nagmumula roon, doon niya nalanghap ang amoy ng mga aswang na siya namang ikinatuwa niya ng husto. Walang sabi-sabi, agad naman niyang pinasok ang teritoryo nito at bago pa man siya makarating sa loob, doon na niya nakita ang halos humigit 13 aswang na kanina pa palang naghihintay sa kanya. Pagramdam niyang umiinit na ang krus niyang dala, agad naman niya yung itinarak sa lupa, sabay sugod sa kinaroroonan ng mga ito. Nang masipat naman ng mga aswang ang kanyang ginawa, mabilis naman yung sumunggab sa kanya pero bago pa man nila magawang malapitan si Naldo, doon na nila naramdaman ang dahan-dahang pagkalapnos ng kanilang mga balat. Sinubukan pa nilang pangibabawan ang pakiramdam na yon, pero habang lumalapit sila sa kinaroroonan nito, mas lalo yung tumitindi na halos dumating na sa puntong matuklap na ang kanilang mga kalamnan sa kanilang mga buto. Hindi ako kaanib ng mga kabalyero kung wala lang ako. Hanggat nakatarak sa lupa ang krus na yan, wala kayong magagawa kundi maghintay ng inyong kamatayan. Huwag niyo na ring subukan pang tumakas, sapagkat sa oras na makalayo kayo sa lugar na ito, puwersahan kong pababalikin dito ang mga kaluluwa ninyo kahit hindi na nila dala ang inyong mga katawang lupa. Wika ni Manoy Naldo sa mga nilalang na yon. Pagkarinig naman ng mga ito sa kanyang sinabi, nagpumilit pa rin ang mga itong makipaglaban sa kanya, ngunit kagaya ng inaasahan, wala na yung nagagawa. Ang nangyayari noon, para silang nakikipaglaban sa isang alab. Lahat ng kanilang ibinabatong pag-atake kay Manoy Naldo, kusang naaabo na lamang sa hangin bago pa man yun makalapit. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, ramdam na ng mga aswang ang kanilang kamatayan. Bagaman unti-unti na silang nawawalan ng pag-asa, patuloy pa rin silang nakikipaglaban hanggang sa paisa-isa nang nagsisibagsakan ang kanilang mga kasama. Hindi naglaon nang ang matandang aswang na lamang ang natira, doon na siya nagpasyang dukutin ang dala niyang krus sa lupa. Sa muli niyang pagbaling sa kinaroroonan nito, agad naman siyang nagpakawala ng 6 na buhay na salita, sabay utos sa nilalang na yon na wag nang huminga. Dahil sa pangyayari, bigla na lamang yung bumagsak sa lupa, unti-unting dumidilat ang mga mata sa kadahilan ng kahit anong gawin nito, wala nang pumapasok na hangin sa kanyang baga. Hindi naglaon nang mamatay na ang nilalang na yon, doon pa lamang napabuntong hininga itong si Naldo. Bale, nagpahinga muna siya roon ng ilang minuto bago niya napagpasyahang bumalik na muna sa kanila. Sa paglipas pa ng mga araw, kumalat sa lahat ng aswang na naninirahan sa kanilang lugar ang tungkol sa muling pagpaparamdam ng kaanib ng kabalyero. Lahat ito, aminadong nabahala sa pangyayaring yon, gawa ng inaakala nilang matagal ng patay
ang bawat miyembro ng samahang yon. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Manoy Naldo sa kadahilan ng sapat na para sa kanya na makatulong sa mga taong tinuturing niyang pamilya. Pero alam niyo, Pinuno, ang kaganapang ito na nangyari sa buhay niya ay isa lamang sa mga samut-sari niyang karanasan na ibinahagi niya sa kanyang pamangkin bilang isang huling kabalyero. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang bangis. Sobrang angas ni Manoy Naldo. Isipin niyo, 80 anyos na. Umubos pa ng isang pamilya ng mga aswang. O ano ba sinabi niya kanina? Uubusin ko yung buong angkanyo o lahi. Di ba? Ginawa talaga ni Manoy Naldo eh. Ang angas na ito, no? Sayang lang, no? Isang kwento lang kasi ito eh. Well, sinabi niya samut-sari daw yung karanasan, pero wala pa naman ako natatanggap. Sana lang kung may isa-isang ipaliwanag yung mga kakayahan ni Manoy Naldo, mas maganda sana eh. Kasi ang lakas eh. Isipin niyo sa kaliwang kamay, pinagtagpi-tagping balahibo, gininto ang buhok ng tikbalang. Isang piraso nga lang nun, ang lakas mo na eh. Tapos sa kanan naman niya, itim na krus. Medyo na talaga ako, naiengganyo ako eh, no? Sana meron pang mga ganitong kwento na tungkol naman sa past life ni Manoy Naldo, kung paano siya naging huling kabalyero. Diba? Sana lang, no? Kahit siguro mga ilang episodes lang o yun lang, ipaliwanag niya lang kung paano siya naging kabalyero, yung nakaraang buhay niya. Kasi interesado ako ron eh. Kung interesado kayo, tsaka gusto nyo marinig yung kwento ng nakaraang buhay ni Manoy Naldo, comment kayo sa baba. Comment na lang kayo siguro ng series na to, Pinuno, para meron tayo ulit susubaybayan araw-araw. Ayos ba yun? Hintayin ko yung comment ninyo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.